Mabilis po ang inflation rate sa Ilocos Region para sa lahat ng income households noong Disyembre ng nakaraang taon matapos sumakyat sa 1.8% mula po sa 1.7% noong Nobyembre ng 2025. Mas mababa pa rin ito kumpara sa 2.9% na naitala noong December 2024. Batay sa datos, kabilang sa mga produkto nagkaroon ng mas mataas na inflation ng pagkain at non-alcoholic beverages at partikular na ang isda at iba pang seafood, karne, gulay at mga prutas. Tumaas din ang presyo ng damit at footwear. Samantala, mas mababa naman ang inflation sa ilang sektor tulad ng pabahay, kuryente at tubig, transportasyon, kalusugan at sa komunikasyon. Hindi naman nagbago ang inflation rate sa education, restaurant at accommodation services at financial services. Sa kabuuan ng pinakamalaking nag-ambag na inflation noong December 2025 ay ang restaurant at accommodation services na sinundan ng pagkain at non-alcoholic beverages at pabahay at utilities. Sa antas ng mga lalawigan sa Pangasinan, sa antas ng mga lalawigan, Pangasinan na nagtala ng pinakamataas na inflation rate na nasa 3.1%. Sumunod ang Ilocos Norte at La Union habang negatibo naman ang inflation sa Ilocos Sur. Ayon sa paghahambing, mas mababa ang inflation rate sa lahat ng lalawigan noong December 2025 kumpara sa kaparehong panahon noong nakaraang taon maliban sa lalawigan ng Pangasinan. IFM News. IFM News. IFM News.